Hello Euanimous Friends! Welcome back again to my YouTube channel. I'm Euanne Hyuna. So today magluluto tayo ng masarap na merienda, ang Pansit Canton with egg. Turn on the stove with a low fire and then lagay natin yung 1 cup of water. Then lagay na natin yung 2 pack of chili mansi Pansit Canton. Takpan natin ito and then pakulaan ng 3 minutes. Make sure na mahina lang yung apoy para hindi maubos ang tubig. And then baliktarin natin ito. And then takpan ulit natin ng 2 minutes. Now, lagay natin yung seasoning ng ating Pansit Canton. Haluin lang natin itong mabuti. Once na nahalo natin itong mabuti, doon sa pinakagitna ng Pansit Canton, lulutuin natin yung itlog. So, maglalagay tayo ng space dito. And then, lagyan natin ito ng another seasoning for salt and pepper. Pwede nyo rin itong lagyan ng kalamansi. So, let's start eating ating Pansit Canton!